So ito naman, sige, para medyo light. Kamusta naman ang love life ng mga naglo-law school? Ayos ka. Hindi. Oh. Wala nito dun ah. Welcome back to Kuda Serye, kung saan tayo ay magkukwentuhan, magchichismisan at magkukudaan lang about life, adulting, career, love life, kaperahan at kung ano-ano pa. I'm Jazz and I'm your Kuda Serye host. Kumusta kayong lahat today? Wow, na-miss nyo ba ako? Eme. So for this episode ay gustong-gusto niya kasing ma-guess. Lagi siyang nagme-message akin, joke lang. Lagi siyang nagko-comment, kailan ba ako, char? Pinagbigyan ko na po. Hindi, joke lang. Kasi nga, parang gusto kong ma-guess dito ay mga friends ko from iba't ibang larangan ng buhay at iba-ibang kwento ng buhay. So, nagtawag ako ng isang law student ngayon. So, ang kwentong ito ay about Buhay Law School. O sige, tatawagin ko na siya. Tutoy Reginald Valencia. The future. Hello, attorney. Hello. Hello mga Jasters, good afternoon. Wow, formal. Nag-hide din yung sarili ko kasi ako mismo, hindi kasi ako mismo Jaster, so nag-hide din yung sarili ko. Follower ako, member ako ng group. Wow, thank formal. You for having me here. Toy, ayun si Tutoy po ay aking office mate ngayon. At ang tawag ko po sa kanya ay Tutoy dahil ang tawag ng lahat naman sa kanya ay Tutoy. So, Tutoy na lang po ang itawag namin sa kanya. So, Toy, kamusta ka naman? Kasi ako lang po ang lalaki sa office. Oo, siya lang yung okay lalaki. Okay lang. Malapit na magpasukan. Malapit na magpasukan sa September 10. Start na ng sale namin. Ulit. O, online na siya. Tapos. Oo, kasi nirequest ng mga students sa iyo. Yung kapatid ko din na may klase na. So, ayun, Toy. Sabi ko nga ay itong kwentuhan na ito ay about saan nga nag-aaral? Saan nga pumasok? Nag-chika pa ng iba okay. Eh. Sa University of Batangas. Shoutout. Just... So, ayun nga, about law school to yung ating, dahil kasakulang ay, taga doon din yung bata. Okay, yeah. Ang dami mo dismiss! So, sa kasalukuyan po, ay si Reginald ay nag-aaral ngayon sa UP Law sa kanya ng ika-third year. Tama ba? Third year mo na? Third year. Ang bilis, no? Third year na. At, ayun nga, gusto naming pagkwento ng law school. Ako pa nun, ano, nangungutang pa ako sa'yo. Ay, at Toy, ako pala. Sige, kwentong ano to ha. Hindi po makakapag-enroll si Tutoy sa law school kung hindi ko siya pinautang. Tandaan mo, yung pagiging attorney mo nakasalalay sa akin. Malaking part. Malaking part po si Jasmine Abrilia ng aking legal career. Kung hindi niya po ako pinahiram ng 5,000 noong simula ng SEM ay baka hindi na ituloy-tuloy. Hindi na ituloy, sorry. Hindi sa akin niya ako sarili. Kaya pag ako ay nagkakaso, alam mo ituloy. Na. Nakikipart. Oo. Meron na, naka-reserve na. May time na naka-reserve. Oh, hindi po pwede ito kasi for Jackie po ito. Yes, oo. So, in the future, kayo dyan. Char, listen, joke lang. So, Toy, ayun niya. Diba na law school ka? UP Law po. What made you decide na mag-law school? Kasi, diba, parang halos magkasing edad lang tayo. Mga, ilang taon ka nag-law school? 25 ako nag-start. Oh, 25. Paano ka nag-decide? Kasi, diba, nag-masters ka din. So, ikwento mo, paano ka napunta dyan? Bali, nung, matagal ko na naman ata, matagal ko na talagang gusto pumasok. Pero alam mo yung feeling mo na hindi pa tayo. Parang may ganun eh. Na nagsabi sa'yo na hindi pa ready, hindi pa tayo yung time pumasok. Natandaan ko nga ito lang. Di ba may mga ano nga sa Facebook, yung parang looking back the past. So, yung ano, memories. Ano tawag nga doon? Memories sa Facebook. Memories mo. Nang something 2011 pa ata, nagsabi ako sa post sa sarili ko na gusto kong pumasok ng UP Law. So I think before pa gusto ko. Pero pakiramdam ko lang sa sarili ko na hindi pa ako prepared. Tapos nung 2018, February 2018, feeling ko gagraduate na ako ng Masters. Feeling ko gagraduate na ng Masters. Kasi thesis na eh. Thesis na tapos nakapag-defend ako.
So, ang kailangan na lang ay i-conduct yung study, then another set ng presentation. So, basically, for, ang gagawin ko na lang sa study ko ay execution. And then, so nag-apply na ako ng LAE. Saka hindi ko naman iniisip kasi napapasa ako, sino ba naman ako para pumasabi. So, try lang ako mag-take ng exam. Oo, legit! Try lang ako mag-exam. Kasi may mga kilala na ako na hindi nakakapasa. Oo. So, parang akin, para alam ko lang sarili ko na time na kumuha ng exam, pero hindi ko sure kung papasa ako. Mm-mm. So, tinay ko lang na mag-exam. And then, kailan ba nun? Kasama ko, si Tita Carla, una kong ano, napag-informan na pumasa ako. Kasi doon sa table, doon ko nakita ka agad. Sa table ko. So, sinabihan ko si Tita Carla na, shout out Tita Carla. Lae, so, shout out Tita. Wala kami kamalay-malay na nag-exam ka. Kasi, diba, kayo yung part. Oo. Kasi nga, ayoko malaman ng iba kasi parang hindi ako confident. Pag pumasa, no? Ay, kapag hindi pumasa. Oo. Tsaka mahirap yung akala, parang nagpipiling ka na matalino ka, di ba? Parang UP Law, matatalino lang dapat. So, matalino ka? So, ayoko magpipiling ka na nagpipiling. Hindi. So, ayun. Nung May 2018, doon ko nalaman na nakapasa ako. Tapos, ano pa ako, hirap na hirap pa ako. Hindi ko alam kung iiwan ko ba yung masters or tutuloy na ng law school. Kasi sa UP Law, pag walang deferment policy eh. So, hindi mo pwedeng sabihin na, pumasa ako ngayon, hindi mo na ako papasok. Next year na. Walang ganung policy eh. Once na defer mo, meaning, nilelet go mo na yung slot mo. For next time na papasok, mag-exam ka ulit. Eh, hindi nga ako confident na paano pumasok sa first exam. Tapos, hindi ko, basically, wala akong, hindi ko afford a let go. So, pinili ko nun na i-let go muna yung masters. Maski thesis na lang yun at sobrang i-execute ko nun yung study. Tapos, hoping na after naman this, hopefully matapos on time and makabalik din ako within the time frame ng master's period. So, bata ka pa ba na isip mo na mag-law school o nito na lang tumanda-tanda? Kasi di ba DevCom ka din sa UPLB? So, parehas din po pala kaming DevCom. Oo. Or ngayon lang? Oo. Nung bata ako, gusto kong maging engineer. Kasi yung iba eh, parang iba. Yung tatay ko pala ay engineering undergrad siya. So parang, alam mo yun, pag anak ka, gusto may pagpatuloy yun at simulan ng parents mo. So before, gusto talaga mag-engineer. Gusto maging mechanical engineer. Ngayon, nung sa off-cut na, di ba may pili-pili ka? Ang sabi sa akin sa school ay, pumili ka ng isang gusto mo at pumili ka ng isang para lang pumasa. Ganun yung nangyari. So, pinili ko ay engineering and then isang hindi kilalang course. Sabi kasi, di ba, like, pili mo hindi kilalang course. Kasi parang walang kukuha para makapasa ka. So, pinili ko sa Diliman yata ay chemical engineering saka social work. Mm-mm. And then, sa Los Baños ay mechanical sa Diliman and then social work. And then sa Los Baños dahil walang mechanical, civil, chemical engineering at development communication. Mm-mm. So, pumasa ako sa pinaka-last option ko. So, niloloko pa ako ng mga kapatid ko noon na baka mag-isa ka lang dyan sa course mo. Kasi hindi nila alam. Baka, kaya ka nakapasa kasi ikaw lang mag-isa dyan sa course. Ikaw lang nag-apply, kaya daw nakapasa. So, ayun. So, ganun yung story. So, noon, wala talaga sa pangarap ko. Hindi ko pinangarap. Wala sa hinuha. Wala. Parang, hindi siya part ng plan talaga. Naging part lang siya ng plan noong recently na late college kasi tatandaan ko noon may isang subject tayo sa DevCom 180 ata yun. Media and Society ata yun or Communication and Society. 180, oo. Oo. So nag-invite, 180 ba yun? Something like nasa 100 level. Di ba 80? Di ba? DevCom 80. Oo. Tapos parang nag-invite ng lawyer, nag-talk siya doon ng mga bagay-bagay about right and all and ganyan. Mm-hmm. Tapos so doon hindi pa ako settled na yeah siguro mag-law ako or what. Wala pang ganung thinking noong nag
noong nag-masters ako, nagkaroon ako ng middle law class. Sa sobrang mga ako sa mga teachers, kasi dalawang prof ko ay graduate ang middle law. Tapos, para ang tatalino nila, parang well-versed sila. So, doon ko napag-isipan na mag-take ng law talaga. Meron ako isang prof specifically na in-encourage talaga ako mag-law. So, graduate siya ng middle law, lawyer siya. So, in-encourage niya ako mag-take up ng law. So, yun. Doon ko na pag-decide. So, hindi siya yung gumising ako na sa umaga, gusto maging lawyer. Oo. It's a process eh. So, nung bata ako, gusto maging pari ata nung bata ako. Tapos, nung na-realize ko na gusto pala ni Papa ng engineer. So, sabi ko, gusto mag-engineer. Oo. So, tapos, nung napunta ako sa DevCom, so, pinangarap mo na maging reporter, writer. Oo. Ganyan. Tapos, later on ko na lang na-realize na gusto pala mag-law. So, kung hindi ka nakapasa ng LAE, so LAE po ay, ano nga ni LAE te? Para lang... Law Aptitude Exam. Oo, sa UP. Tutuloy mo ba yung law sa ibang school? Or UP lang yung gusto mo? Hindi naman sa UP lang yung gusto ko. It's just that yun lang yung afford ko. Mababa yung tuition. Yung tuition ng law sa UP ay same lang na undergrad. Like, para ka na nititake ng undergrad course ulit. Sa ibang school kasi mahal. Mm. Like sa... saan ba? Sa Ateneo yata, like 170,000 plus. Mm-hmm. Sa BEDA is nasa 70,000. Sa UST ay nasa around 40 yata or 50,000. Mm-hmm. So, hindi afford. Hindi kaya. So, sa UP, kung maglolo ka, paying student ka, ay nasa 26,000 plus ata. Mm-hmm. Marami pang scholarship. Tapos, so pwede, alam ko kasi na ang law student qualified mag-apply sa, yung time natin, STFAP, Social Exclusion and Financial Assistance Program. Ngayon ay SFA, Student Financial Assistance. Mm-hmm. Student Financial Assistance. So, qualified mag-apply doon. So, kaya mong pababae yung tuition mo. Kaya mo nga siya mapawala na wala ka kaya babayanan. So, ayun. So, kaya ako nag-decide mag-UP law. So, kung hindi ako nag-UP law, baka hindi ako nag-law talaga. Kasi nga, hindi ko naman afford. Mahal eh. Mahal yung, tsaka mahal yung libro, mahal yung everything. Malayo sa, UP din yung pinakamalapit sa work ko. So, Toy, kasi syempre, ang mga idea ko lang about law school ay kung ano lang yung mga napapanood ko sa TV, ganyan. Feeling ko sobrang ibang world niya. Yung perspective ko, ganyan. Pero sa tingin mo, anong pagkakaiba ng law school sa college at saka sa master's? Kasi nag-master's ka rin eh. Anong pagkakaiba niya? Kasi yung sa master's, kaya ko pumasok sa class na hindi ako nag-aral. Totally hindi ako nag-aral. Ang teacher ko yung may responsibility mag-explain sa akin. Sila yung magsasabi, magkoconnect the dots. Diba? Sa law school kasi, hindi. Papasok ka ng class, alam mo na dapat lahat ng supposedly ituturo that day. Kaya pag tinanong ka ng teacher, ng professor, tapos hindi mo alam yung sagot, masisinko ka. Mm-hmm. Kasi may tendency na mapaupo ka agad. So hindi yung present kasi sa master's. Hindi ka pwede kang pumunta sa master's na hindi ka totally nagbasa. Sa law school, hindi ganun yung situation. Malaking chunk ng grade namin din yung recitation. So before, sabi ko, kasi nung tatanda ko ng undergrad, ang bubuhay na sa akin, kasi hindi ako magaling sa written exam. Ang bubuhay sa akin ay recitation. So, sabi ko, na nakita ko na usually malaki yung part ng recitation. Sabi ko na, ako kaya ko naman pala sa law school kasi malaki yung recitation. Oo. Then nung nasa law na ako, tsaka ko lang na-realize ko anong ibig sabihin ng recitation nila. Mm. Ibang totally different kind of recitation. Hindi mo siya pwedeng sa undergrad, hindi mo pwedeng plastic and bola. Oo. Hindi mo pwedeng bola-bolahin yung prof mo na. Hindi mo pwedeng bola-bolahin. I'm sorry. Gusto ko yung may mga aso. So hindi mo sila pwedeng bola-bolahin. Pag sinabi nila sa iyo kung ano yung
pag sinabi na sa'yo, what is the fact, what are the facts of the case? So, kailangan mo sabihin kung ano yung mga facts of the case. Ano, kung ano yung nakasulat doon sa case mo. Hindi mo yung mapupulot elsewhere. Hindi mo yung malalaman kung hindi mo binasa talaga yung case. So, madali na sana yung buhay mo kung isang case lang yung babasahin mo. Uh-oh. And usually, sa isang day, you have to read 20 cases, 15 cases, na that nasa utak mo yun. Na pag tinawag ka, kaya mo i-recite. So, alam mo dapat yung flow. Hindi pa yun, hindi lang cases usually. You have the commentaries pa. You have the law pa itself. You have to memorize the provisions. Mm-mm. So, pwede mo iparot, pero the general rule is dapat minimemorize mo sana. Mm-mm. So, yun. So, wala nun, wala yung mga yun sa masters. Oh, so, minsan, alam, as in, dun ko lang talaga na-realize na super kabado ko na every time darating yung prof ko, as in, parang gusto kong lamunin sa lupa. Pag nabunin yung, pag nag-shuffle na ang prof mo ng class guard sa sapat, mararamdaman mo na yung tension sa paligid. Mm-hmm. Alam mo na. Alam mo yung tension sa paligid. Pag nabunot, ay nako, malas. May malas, may talaga, kaya malaking factor talaga yung swerte or malas sa law school. Kasi, dahil nga, minsan talaga, ano eh, heavy day sa work, or wala ka lang, or hindi ka, wala ka sa mood mag-aral that day. Bila ka natawag. Eh, limang beses ka lang, for instance, sa isang sem matatawag. Isa doon, 5 na. So, ang highest na grade mo na kaagad makuha ay 80% for the essay. So, malaking chunk na rin na wala ka agad sa sa'yo. Para everyday ka may exam. Ganun. Pumasok ka na ba nang hindi ka nagbasa? Pumasok ka na ba nang parang talagang hindi, wala kang alam? Hindi mo pa nagagawa? Ah, so kasi, may kanya-kanyang way. May kanya-kanyang way kasi yung mga professor. Depend, may kanya-kanya silang technique. So, may professor na, anong tawag? Cycle. Ang tawag namin cycle. Cycle. At may professor na totally random. Pag sinabi mong cycle, meaning, natawag ka last week, sure ka na hindi ka matatawag this week. Okay. Hanggang hindi natatawag lahat ng tao sa class card, hindi ka matatawag. So, yun yung cycle. So, pag may ganong sub, may ganong pro, sobrang daming mabasahin kasi talaga. So, minsan, para mairaos mo ibang subject, may kailangan kang i-alay na subject. So, dahil okay ka na naman dito sa subject na to, makikinig ka na lang sa discussion ng prof, saka ng student na malas na matatawag. So, minsan, ang tendency mo, i-ano na lang, i-alay na lang. Tawag namin alay. Alay na lang itong week na to, yung subject na to. Hindi ko muna aaralin. Ibang subject muna yung ipo-focus ko. Tapos yun na muna yung aral. So, minsan, i-admit ko na may mga times talaga na hindi ako nag-aaral. Kasi, either super pagod na yung brain ko to absorb any more legal provision, concept, or sobrang dami nung demand ng isang subject na kailangan mong ialay yung ibang subject. Toy, kapag law school ba? Kasi parang, pag nagkakwento ka sa amin naman, kinakwento mo naman yan sa amin, di ba? Lagi ko sinasabi, di ko yan kaya. Kasi ako talaga, hindi ako magaling mag-memorize. Tapos, hindi rin ako mahilig magbasa. Tingin mo talaga, pag law school or gusto mo mag-law, kailangan magaling ka mag-memorize? Hindi naman siguro. Kasi ako, admittedly, hindi ako marunong talaga mag-memorize. Hindi ako magaling mag-memorize. Kaya ko lang, kaya lang si Crono survive ng college kasi kaya mo siyang iparot. Kaya mo i-char-char yung mga prof mo at maniniwala sila na, alam mo yun, kaya mo balihin pala. No undergrad kasi, kaya mo pang medyo dalihin sa mga high-polluting words. Kaya pang dalihin sa magandang phrasing. So ako nagpapasa ka lahat ng output, ganun. Oo. Hindi ka nababagsak. Hindi ka na, so, substantial compliance, hindi ka nababagsak. So, sa law school kasi, hindi naman, kailangan mo lang ma-memorize yung, kailangan mo lang ma-make sense yung law. Sobrang dami ng law for you to memorize everything. Impossible talaga eh. Alam mo, pag may tinanong ka ng law student, tapos sinabi niya, abisado niya lahat ng provision, ay kung niya pa, hindi ko, baka, parang hindi. Sino kate? Tao ka ba? Hindi kaya. Oo. Baka hindi ko alam paano mag-work yung brain niya. Pero I'm sure na hindi ako makaka-relate kasi hindi ko nagagawa yun.
So, ang gagawin, yung per professor kasi, kada professor, meron din silang mga pet provision. Ano? Pet? Yung mga gustong-gusto nila, pet provision. Paulit-ulit na sinasabi nila. Yung paulit-ulit nila dinidiscuss. So, meaning for them, relevant yung provision na yun. Relevant yung provision na yun for them, but it doesn't mean that it is relevant to everyone. But for the specific professor, it is relevant. And that you should memorize that provision. So, ilan lang naman usually yung mga, siguro mga swerte na yung mga, malas na yung mga 10 provisions siguro sa isang professor na sobrang paulit-ulit na memorize. So, ang tendency mo, i-memorize yung mga yun. Or isa puso mo talaga, yun, doon ka mag-focus. Yung iba, kaya mo na iparot yung iba. More like ang law school ay hindi, you have to study smart. You should study smart. You have to choose yung priorities mo. Ay, ako, kagaya ko, nag-work pa ako. So, I cannot pull all my attention to law school. So, man divided attention ko eh. So kailangan kong study smart talaga. So, minsan kailangan iparot lang. Depende rin sa prof kasi kung considerate ba sila. How do you study smart? Wow! Study smart kasi sobrang dami mong imememorize. Kailangan mo talagang maging mautak paano magmememorize. So, minsan ang ginagawa ko, gumagawa ako naman ni Monix. Naman ni Monix. Yung kunyari, minsan kasi yung isang law, nagko-contain sa kunyari ng 20 items. 20 plus items ng list. Puro list lang. Kunyari, kagaya ng provision na ano yung mga hindi mo pwedeng, ano yung mga excluded. Kunyari, may utang yung isang tao. Ano yung mga bawal mo kunin sa bahay niya pag hindi siya nakabayad. May mga ganun lista. So, may mga siguro more than 20 items ata yun. So, hindi mo mamememorize. Pag mga enumeration. Tapandaan mo lang isa-isa. Oo. Pag mga enumeration, kailangan mo i-make sense. Ang ginagawa ko, yung mga mnemonics ko, kinoconnect ko sila sa life ko mismo. So, kunyari, kinoconnect ko sila, yung paano ko i-draft yung mnemonics ko, kinoconnect ko sila sa life ko, sa mga nakikita ko sa surrounding or kunyari yung topic ay about utang, so isip ko ng concept na related sa utang tapos yun yung gagamitin ko pang mnemonic. So kunyari utang, you, ano yung sabihin ng you? T-A-N-G, ganyan. Para matandaan mo. O pag naisip mo na ano nga ba tong listahan na to? About to utang. So ilista mo na lang sila. So more like i-relate mo sila sa buhay mo. Paano mo sila nakikita sa buhay mo? That I think is how to study smart. Parang ganun. I'm not expert, pero ganun yung ginagawa. Oo, ganun ginagawa ko. Parang ginagawa ko rin yung dati nung elementary kapag mga may kailang ay memorize sa kanong high school. Yung marang lalagyan mo nga ng sarili mong meaning, yung mga ano. Pero yung, like yung mnemonics na yun, subukan mo siya ibigay sa ibang tao, hindi siya nag-make sense. Oo. So, kailangan mo din talaga ito yung gagawa ng sarili mong study habit. Anong mga pinaka nakakatawa mong recent moments na may naalala ka or pinaka embarrassing na parang hindi ka talaga nakasagot ganyan or sabog ka nung araw na yun, mga ganun? Well, actually, marami. Meron akong isang subject. Hindi, may isang particular subject. Ito yung mga first year pa lang yung adjusting. Hindi mo alam talaga kung anong alam mo nung first year ako, na-realize ko, hindi ako nagbabasa ng libro. Parang undergrad setup. Papasok ako, hindi ako nag-aaral. Recently ko lang na-realize na hindi pala yun yung way kung paano mag-aaral sa law school. Kasi nga, like sinabi ko sa'yo, dapat pag dumating ka sa class, alam mo na yung lahat ay tuturo. Before hindi ako ganun. So may instance na first year ako nun, may isa akong prof na siguro gusto niya akong turuan kung paano mangyayari, kung paano dapat yung gawin. Kasi nakikita niya siguro na hindi ko ginagawa. At siguro it appears to him na hindi ako nag-aaral. Tinawag niya ako, ito yung prof na hindi siya cycle. Ano siya? Random. So, pag nabunot ka niya, kahit nabunot ka kahapon, isang araw, ikaw ulit mag-resit. So, meaning, kailangan mo everyday pumasok sa niya, prepared ka. So, yung prof na yun, tinawag niya ako this week. May hindi ako nasagot. So, pinaupo niya ako. So, sinko. So, the next week, ayun yung hindi ko pa alam nun na
ano pala siya, na random. So, oh, kina-next trip, syempre, parang depressed ko pa kasi nasing ko ka. Oo. Saka parang iniisip ko, no, baka wala naman ganun ka-harsh na professor na last week tinawag ka, sinin ko ka, ngayon sisin ko ka ulit. Oo. So, pumasok ako noon ng medyo down. So, parang ano kasi ata noon eh, ang pasok namin noon, 5-unit course, so 3 times a week ako pumasok. Parang Monday, Tuesday, then Friday. So, nung Monday ako na 5, Tuesday may pasok ulit kami. Natawag ulit ako. Kasi di ako ulit nagbasa. Hindi ako nagbasa ulit. So, tinanong niya ulit ako. I tried to save myself. I really tried to salvage my dignity that time. Pero wala pa din. Na-sink ulit ako. Tapos, nung ika-third time, siguro mga after a week. Basta, madalas ako matawag. After a week siguro, natawag na naman ako. Nakikiusap na ako sa prof. Sinabi ko na talaga, sir, I did not study. I hope that you give me a pass this time. As in, sarap ng lahat ng classmate ko, nakikiusap ako sa prof na baka naman pwede na wag muna ako. Alam mo, siguro na-realize niya na kita niya yung frustration ko. Sabi niya, no, you can do it. Sabi niya, you can do it. Part of the law. Tapos yung mga classmate ko, pinapakita naman. Kasi pag naka-resit ka, nakatayo ka. Oo. So yung mga, bawal mo tingnan yung mga classmate mo kasi cheating yun eh. Oo. Generally cheating yun. Kasi imagine mo, para ka nag-i-exam. Tapos tumiting ka sa, no, wopya ka ng sagot sa classmate. So dapat, pag nag-resit ka, nakatingin ka lang sa prof. Yung prof ko, para kasing feeling niya, super desperate na parang super down. Mamakaawat eh. Oo. Ang ginawa niya, ay, parang hindi na siya tumitingin sa akin. Kaya bibigyan niya na ako na tingnan ko yung katabi ko mga classmates ko. Na para malaman ko yung sagot at para makapag-participate ako sa class. So, tatandaan ko nun, yun yung mga time na uwi ako kay mama kasi umiiyak ko talaga ako. Kasi hindi ko talaga kaya, ba't kasing ko na naman ako. Kasi parang sama-sama sa loob mo eh, di ba? Ano namang kamalasan na naman yung nangyari naman dito? Kasing ko na naman ako. So, sa isang subject na yun, siguro nakatatlo akong 5 nung sa class na yun. Pero sa mabait ng prof, mataas yung grade pa rin niya binigay sa akin. Anong natutunan mo doon? So, after nun, nag-aaral ka na lagi? Oo, alam mo, sobrang naano ako sa kanya before. Kasi, ba't ako lagi? Parang feeling ko, in-stick na yung class card ko sa harapan. Pero sa kanya ako natuto talaga na mag-aral. Paano ako mag-aral sa law school? Na kailangan ko, pag dumating ako sa class, hindi ako nagbasa lang. Nagdumating ako sa class na prepared ako for the recit. Kaya pag yung mga professor, before kasi, pag sinabi ng mga professor sa akin na, read this provision, the pages 1-2, ganyan. And then read this case. As in, babasahin ko lang talaga before. Hindi ko alam na ang pagbabasa pala na gusto nila ay pagbabasa for law school. Na meaning, imememorize mo na pag tinanong ka ng any facts sa case ay masasagot mo. Meron kasi yung mga random na prof na what is the color of the curtain in the house? Ganyan, where the victim was killed. So, like sino magbabasa? Makakaalala nun kung hindi mo ako. Oo. So, pero may mga ganun ka random na prof. Siguro just to test you. Oo. So, ayun. Yung mga professors, yung mga nakikita kasi natin sa TV, ano eh, paano ba mga professors ng law school? Yung mga talaga bang mga maldita, gano'n, mga nakakatakot? Or meron din talaga mababait? Or sino yung ideya mo ng parang laging matapang na babae na, ano nga, sino nga yun si Miss Minchin? Hindi ko alam. Hindi ko pa yun napapanood eh. Oh, so may mga prof talaga na sasabihin nila sa'yo, kasi first year sa law school, screening stage, sasalain talaga kayo para lang masabi kung sino deserving pumunta ng second year. So may mga prof talaga na sabihin na kaya kami nandito kasi para salain kayo. So sabihin talaga nila na at the end of the sem, ganitong number yung matatanggal sa inyo.
So, outright. Tapos, minsan, may naranasan pa akong prof na nag-walk out. Nag-walk out sa class, nainis siya sa amin. Nagalit. So, matatapang naman sila. More of mix. May prof na sobrang bait. So, yun yung mga thankful ka. Kasi minsan may nakakatakot talaga na prof, strict na prof. Pero may binibigay naman hope, luckily ni Lord na kinatumbasa naman niya na mababait niya na prof. So, nababalance. So, hindi naman lahat sila terror. Marami din naman sana mabait. Ano sa tingin mo yung mga misconceptions? Kuwari, yun nga, parang another misconception yun na ano, lahat ng prof ay matatapang, ganyan, or mga strict talaga. Ano yung mga iba pa mong ano, misconceptions about law school na nung na nagulat ka na nung nandun ka na sa law school? Ah, ganun pala. Siguro kasi before, kasi ano na eh, professional school ang law school. Para sa, parang kung ako, from outside point of view, parang mamahalin kasi. Parang mahal, parang hindi ko afford. Parang isa yun sa nag-hinder sa mga students na wag na ituloy. Kasi mahal. Mahal yung law school, magastos, maraming bibilin. Na not knowing inside the law school itself, alam mo, I think yun yung thankful siguro ako sa UP. Kasi strong yung alumni system nila sa loob. So even though graduate na yung iba, nagbibigay sila nag-extend ng support sa college. So maraming scholarship sa law, sa College of Law. At least sa UP College of Law. Minsan, marami akong kakilala na sila pa yung binabayaran para mag-aral lang. Oh, na hindi yun dependent sa grade, ah. Hindi yun dependent sa grade. Hindi yun kasi naka-stress ka sa isang subject ay natatanggal ka sa scholarship. May ibang kind ng scholarship na ini-implement yung UP College of Law na dependent sa need talaga ng student. On the premise na ang capable naman mag-aral talaga ay mayayaman. Kasi sila tong may mga yaya, sila tong walang pinoproblemang gastusin, sila tong focus lang sa pag-aaral. Parang ganun yung premise. So, ba't mo ipapunish yung may hirap na students? Simply because marami silang intindihin sa buhay. Maraming iniisip na bagay na minsan nakahinder for you to focus sa pag-aaral lang. So, yun, I think yung isa sa misconception na mahal. Pero, at least sa UP College of Law, I can say na hindi siya mahal. Actually, may maraming support mechanism sa loob na sila pa mismo yung tutulong sa'yo na matulungan ka mag-graduate sa College of Law. So, Gutoy, ito naman, anong nagbago sa buhay mo noong nag-law school ka? Kasi, syempre, as a, di ba, office mate tayo, so lagi tayong magkakasama everyday. Kitang-kita ko, pansin na pansin ko na hindi ka na namin masyadong, hindi ka na namin noon masyadong nakakasama bigla. Di ba, parang dati, everyday, nagja-jogging tayo, nag-dinner kung saan-saan. Tapos, nung nag-law school ka, ano ka na? Laging hindi ka na namin nakakasama. At tapos, parang makahabol ka na lang lagi, mga ganon. So ako, napansin ko na nabawasan. Na hindi nakakahabol minsan. Na hindi. Na hindi pa nakakahabol. Boys, na nag-promise na makakahabol, pero hindi nakakahabol. So, ayun. Ano yung mga sobrang nagbago talaga? Hindi mo na kasi control yung time mo. Sobrang dami mo dapat basahin. Parang kami, sa mga friends namin, sa loved ones namin, sana lang maintindihan na, sino ba gusto mag-aral? Gusto mag-aral? Kung pwede lang na magsaya ka lang the entire day, hindi masaya mag-aral. Hindi siya ganun na parang, oy, natuklasan ko sa case na to, tapos magpa-party ka. Hindi naman ganun yung situation. Struggle yung pag-aral. So, ayaw mo as much as possible na struggle. Pero, parang mas stressful ata yun pag natawag ka sa recit tapos sa 5 ka. Parang yun ata yung mas stressful. Na kaya ka nag-aaral kasi iniwan. So, yung mga nawala, yun kagaya mo nga na hindi nga ako nakasama na every time. Hindi ko kasi controlled na yung time. Parang every night kasi nag-aaral. Every night. Parang kakatapos mo lang sa isang subject, mag-aaral ka na naman for another subject. Ako, personally, nag-aaral ako ng usually from 9 p.m. to 1 a.m. Kasi 1 a.m. yung
1 a.m. yung curfew sa dorm. So, kailangan na bumalik by 1 a.m. Lumaki yung inaalat mo na tayo sa pag-aaral. Hindi, kung every time na may opportunity mag-aaral, mag-aaral ka. May time ba na parang pagod ka na ayoko na? May na-experience mo ba yung time na yun? Madalas. Oh. Alam mo ba, may meron kasing sem, second year first sem. Sobrang hirap talaga. Mm. Like, hindi ako natutulog na Friday. Mm. Hindi ako natutulog, imagine mo yun, ha? Hindi ka natutulog ng Friday night to finish all the cases you have to read. You will attend class at 8 a.m. Matatapos yung class na 12 ng tanghali. So meaning, hindi ka natulog, hindi ka nag-almusal. Ang una mong pagkain ay lunch, pero ang dadaanan mo ay gera. Kasi nga mag-reset ka. So minsan, mapapaisip ka, ba't ko ginagawa sa sarili ko to? Ano, oo nga. Para saan? Bakit? Parang sana nag-master's na lang ako, may master's, may degree na ako dapat ngayon. Hindi pa, hindi ganito. Ayun, bakit? Ba't ko ginagawa sa sarili ko to? Mapapaisip ko minsan. Pero kasi yung practice of law, it's something larger than you. Ina-expect mo talaga na mahirapan kasi you cannot handle it alone. Eh. After you need nga support system, you need your friends, you need your parents, your family to understand you. Kasi nga, so it's so large you cannot handle it alone. So ano? What keeps you going? Na talagang tatapusin ko to. Anong nag-i-inspire sa'yo na lumaban? Siguro kasi di ba nga hindi ko nga sa pangarap nung start. Hindi ko naman childhood dream kagaya ng iba na. At childhood dream ko po kasi mag-law school. Hindi naman sa akin. Pero kasi siguro, ano ka, may dream ka sa sarili mo. Parang naniniwala ka sa sarili mo na hindi lang ito yung deserve mo. Parang may you're capable of more than this. And then, syempre, mahal mo yung parents mo, mahal mo yung kamag-anak. You want to give something back to them. Something na deserve nila. Hindi, yung current status ko, hindi pati yung deserve ng parents ko for me. Mm. So, sure ako na I can give more. And I think, mabibigay ko yung sunlight doing this education, doing this career. Through this career, na siguro yun talaga ito push sa akin. Tsaka, for someone siguro na for the longest time mahirap kami, wala kami kanong dumadating sa time na wala talaga. So parang gusto mong nag-dream ka rin naman sarili mo na someday maging better naman yung life. And I think dito sa field na to yun makukuha. Tsaka din yung respect din. Siyempre yung parang sa community, sa family nyo, sa clan nyo, parang pag may nalaman sila na, pag nalaman, pride kasi ng parents, eh. Parang magkaroon ng someone in the field of law. So parang, yun din, nakaka-inspire din na parang nalaman mo na proud sila sa'yo. So, minsan mapapaisip ka na, okay, sige, kaprasong puyat ng naman eh. So, siguro yung something larger than me na issue ay kasi sobrang ano eh crooked na system now. Sobrang nakita mo daming violations, ang daming nasa position na you know they're not really deserving of those positions. Parang fault on your end kung hayaan mo lang na magpatuloy yung cycle simply because hindi mo ginalingan or hindi ka nag-aral na buti or hindi mo minaximize kung ano yung capable ka gawin. And even sa law school now, parang may makakita ka na bata pa lang, ano na sila, mga, alam mo na, mga trapo na at your level pa lang. So you cannot let kwento mo yun sa akin. Just... So, after law school, nakapasa ng bar, anong plans mo?
San mo? Gusto mo ba ng government? Ako? Private? May tumatahol na aso? Teka lang. Patahimikin natin. Sino yan? So, yun nga. Anong plans mo after law school? Nakapasa sa bar? Ano? San mo gustong mag-work? Anong... Di ba may mga specialization yan? O, go. Oo. May specialization. Meron ba? Pwede kang mag-litigation. Oo. Wala eh. Pwede kang... Parang makukuha mo na lang yung in-practice, pero not in industry. So, kung... Ako kasi, parang hindi ko nakikita yung sarili ko nag-work sa private talaga. Mm-hmm. Parang for me na, personal lang naman. Personal. Hindi to, I know na hindi to something shared by everyone. Pero feeling ko lang, pag sa government, parang mas direct yung help sa public. So, I intend to remain in the government naman. Pero kasi, napapaisip din ako minsan kasi sabi nung mga prof ko na if you want to be trained in litigation, you may want to consider private practice. Firms, law firms, ganyan. So, yung law firms ay private institutions. Pero, so far, ang stand ko talaga ay mas possible sana mag-stay sa government. Oo, kasi ever since government ka, no? Tama ba? Oo, oh, ever since. Same tayo. Ever since, hindi pa ako nag-work ever sa private. Oo. Saka, parang hindi ko rin nakoconsider mag-work sa non-government organization, sa mga international organization. Medyo hindi ko nakoconsider. So, parang government lang talaga. Kasi Philippine government. Okay. So, ito naman. Sige, para medyo light. Kamusta naman ang love life ng mga naglo-law school? Ayok ka. Hindi. Oh. Wala nito dun ah. In fairness naman ah. In fairness, may mga classmate ah. Kasi, para siguro nung nag-start kami ng law school. Kasi block system sa law school. So, kung sino yung mga classmate mo sa first year, hanggang dulo sila na classmate mo. Oo. At least majority of them. So, makita mo, mamomonitor mo kung sino pa, sino nawawala ng ano nila, love life nila, sino nagkaroon ng bago. Makikita mo naman eh. So, kasama ako pagkukwentuhan nyo. Kasi para kayong magkakapatid doon sa law school. Parang sama-sama kayo napapahiya naman kasi. So, ano naman ba ikwento mo na pati love life mo? Parang wala nang taguan masyado. So, parang doon sa loss, doon sa block namin, parang ano ata, parang may, sa within a sem ata, may tatlo na kaagad na naghiwalay. Nakipag-break sa yung ano nila, internet. Jawa nila, nasa labas ng law school? O classmate nasa labas, din? Kasi hindi nga, nasa labas. Kasi hindi nga nila maibigyan. So ngayon, may mga blockmates ako na, may gusto ko itanong to. Sila na naging sila. sila na naging sila. So, kasi nga, like, maintindihan nyo isa't isa, magkasama kayo palagi, so kayo na lang mag-pair up. So, tingin mo, mas okay yun na yung magiging love life po ay nandun na din sa law school? I think may advantage siya, disadvantage. Kasi ano? Minsan gusto mo rin naman ng, ano eh, may fresh air. Fresh air, other ideas. Hindi lang limited sa law. Kung gagawin mong love life ay someone from law school din. I mean, even outside law school, even during your private time, ang tendency ay law stuff pa din pag-uusapan. Yes. Pero may benefit nga yun kasi nga, nag-aaral pa rin kayo. Together. I mean, you can study together anytime, anywhere. Yeah. Kaya hindi yung benefit. Pero may downside yan. Oo nga, parang gets ko. Parang pag same kayo naman na parang gusto mo nga ng ibang mundo. Pero ang hirap din kasi minsan. Dapat ang jojowain mo yung may intindihan ng oras mo. Ay. Ay. Oo. Dapat yung magdadala sa dorm mo ng pagkain. Ng Drodix.
So, ikaw, Toy, ang tanong ko sa'yo, single ka ngayon? Oo nga eh, single. Baka so, mga kapuso? Baka naman po. Baka mga ka-justers. Baka naman po. Pero ikaw? Oh, baka naman. Anong plan mo sa so, love life parang, mo? Ano, parang... Hindi mo pa maisingin. Parang kasi, stress, sabang stressful ng law school. Tapos nag-work pa ako. Parang gusto ko, pero... Pwede bang ano, walang drama, ganun? Pwede may ganun ba? Kasi wala kasi ng relasyon ng walang drama. Para kailangan i-please yung isa. Yes mo? Kailangan i-please yung isa, kailangan mo so syempre, maintindihan mo naman kasi nga kaya ka naman nag-relasyon kasi nga for emotional support. Eh minsan yung law student, sobrang drain na naman to extend support. Parang sila lang kubra ng kubra. So ayan. So, I think yun yung usually na problem sa akin. Minsan ako mismo hindi ko na ma-fulfill yung personal needs ko. Kulang na sa tulong. Kumbaga sa Maslow's hierarchy of needs, yung basic wala eh. Di ba? Yung basic needs, yung level 1, wala. Wala kang tulog, wala kang pagkain. Para naman pumunta ka doon sa second level. Though, ayan, basically ganun. Though pwede naman. Basta may yes, ma'am. Oo, pwede naman. Kung hatiran ka nga ng Rodic sa dorm. Kasi. Kung hatiran ka ng Rodic, kasamahan ka mag-review, pupuntahan ka. Ganun. Wow, yung hindi ko yung pupunta sa kanya. Kasi, ano, walang time. Meron na kasi, inano mo pa. Pogi. Pogi mo kasi masyado. Pogi. Pero may time pa po yan makipag-date mo, mga kapuso. Oh, so yun nga, no, parang talagang baka naman, baka. I-consider niyo po. May masasacrifice talaga, no. Masasacrifice ang tulog. Masasacrifice ang time sa sarili, sa love one. Pero isipin mo na nga lang ay para sa future. At kung yun talaga yung gusto mo, feeling ko, ramdam ko naman na gusto mo yan talaga din. Kasi parang kahit na minsan kumakain na tayo ng lunch, yan pa rin ang pinagkukwentuhan. Medyo na ni-stress na kami, no? Na-tuturete. Kasi nga, di ba, maano siya eh, na-memorize mo pag na-share mo sa ibang tao. Pero at least nga, minsan naman, nung mauna, tanong kami ng tanong sa'yo, pero nung medyo na, puro yun na po ang pinag-uusapan namin, mga batas-batas, ay sa classroom may batas. So, ito na lang, Toy, kasi ano na lang, for students or... Kahit naman yung mga nag-work na gusto pa rin nila i-pursue yung ano yung message mo sa kanila, mga ganun. Magbigay ka ng inspiring message. Kasi yung kapatid ko din gusto mag-law, so papanood ko to sa kanya. So, siguro for, kasi on my case, ano na ako, 25 na ako pumasok. So, yung usual na trend ay pag-graduate mo pagkatapos ng mag-aral, diretso ka agad ng law school. So, wala akong ganung privilege. So, kailangan ko muna mag-work din talaga. Kailangan ko hintayin yung tama moment for me to enter law school. So, for those na medyo feeling nila, baka masyado na sila matanda for law school, baka hindi na nila kaya. Nabasa ko to recently na kahit ano naman gawin mo, in 5 years time, magiging 30 ka. In that span of time, magiging 30 ka. Kahit anong gawin mo. So, better na come that time, lawyer ka. Kaysa naman yung the entire time, ni-spend mo lang, whining around, asking yourself, bakit ang tanda-tanda mo na? So, better na i-prepare mo. For the young ones, I think, or especially sa mga fresh grad, parang wag lang silang magpa-pressure sa society. You have to be a lawyer for you to become successful. You have to be this or that. Hindi, yung happiness, I think, ay something within you. Something na pumasok ka, kasi may mga narinig ako na parang for them to vindicate themselves. Kanya na, kung saan ang failure before or to prove themselves kasi feeling nila yung ginagawa nila ngayon ay hindi pa to yung parang hindi siya commensurate dun sa in-expect nila na kaya nilang i-achieve. So, ang feeling nila ay pag pumasok sila ng law school ay ma-cure yung mga ganong insecurity. So, baka lang kasi in that by that thinking sobrang ano eh hindi magic
hindi magic pill yung law school na mawawala yung insecurities mo. Baka nga lumala pa. So, dapat ikaw mismo, pag pumasok ka sa law school, gusto mo yung, alam mo na gusto mo yung gagawin mo. Hindi mo siya ginagawa dahil, or feeling mo magiging powerful ka. Yung happiness is something within you. So, law school itself cannot give you that. So, dapat ikaw yung manap ng happiness mo sa law school. Siguro yung kapatid mo, ma-advise mo sa kanya, dapat sure siya, diba? Na gusto niya talaga. Na walang pumipilit sa kanya, na hindi siya napapressure. Be out of pressure kaya sa baka. Oo nga. Feeling ko yung mga ano, yung mga lalo na yung mga anak mayaman, yung mga talaga ng bata pa lang sila, ay sinabihan na maglo-lawyer ka, ganun. Parang minsan kahit tatapos na nila, no, naging attorney na sila, hindi pa rin nila napapractice. Mm-hmm. Tapos, ano, naging iba sila ng field, ganun. Which is fine. Which is fine din naman. Kasi what if, oo. Kasi baka naman late bloomer lang sila, later on na narinas mo sa pala na maging artist. And that's fine. Oh, okay lang naman. Na sila, tapos gusto nilang mag-focus sa okay talaga. Wag lang kasi medyo ano, boomer. Parang boomer thinking na yung ang success ay determined by your ano yung career mo sa buhay. Totoo. Parang for you to become successful, you have to be a lawyer, doctor, engineer. Hindi ako mismo. Parang kahit yata maging, kasi may nakikita na ako. May nakikita ako na lawyer na sila, pero di rin sila happy. So, mahirap lang tapos yung iba naman. Nag-asawa na maaga, may mga anak ngayon. Tapos ang claim ng iba, hindi daw sila successful. Parang it's not naman for us to decide what is success. Oh, kung saan nga ka nga happy sa kung anong gusto mong gawin, edi i-go mo kung dyan ka happy sa pagiging lawyer, sa pag-aaral mo. Yes. Kung ano yan talaga yung passion mo. Iba-iba nga tayo ng definition ng success. Kuwari, ang success sa akin makita sa TV. Ganon. Gets? Iba-iba talaga. Hindi ka mas successful sa akin or mas successful yung isa. Yes. And it is not for me to invalidate. Para sabihin na, mas successful ako dito. Kasi nag-aalong ng law, mas angat na ako. So, hindi naman ganun. Iba-iba naman yung happiness. Yes. Gusto ko yun. Gusto ko yung mga... Huwag lang nila equate siguro. Huwag lang talaga, never lang equate yung success sa law school, sa pagiging lawyer. Success and happiness, parang feeling ko more internal sila. Sana kapag lawyer ka na eh, hindi ka yumabang. Sana ganyan pa rin ang... ang makapagtingin mo sa buhay, babalikan ko to. Pag ako kinalimutan mo na, babalikan ko tong episode na to. Papaalala ko sa iyo mga sinabi mo. Hindi naman ta kaibigan. Dati sabi niya, tandaan mo to, Toy. Tandaan mo. Para, hindi. Hindi ko, ha, kaibigan ba kita? Lahat na kaibigan ko, lawyer. Excuse me po, Attorney Valencia. Friend ko. May... Hindi mo na ako maalala. Guard. Tunin nyo yan. Pabuti ka. Yabang. Para sa pag-iamabang ka, isusumpa kita. Sobrang insecure nila sa buhay nila. Parang feeling ko talaga, yung kayabangan ay result ng insecurity talaga. Parang defense mechanism mo siya. To protect yourself. Thank you, Toy. Na-enjoy ko tong episode na to kahit, at least, ano, kahit nakakwento mo na naman yan sa akin, at least yung mga listeners natin magkaroon sila ng idea about law school. Tapos, gusto ko naman na i-guess next ay yung lawyer na talaga para magkaibang perspective. So, pag lawyer ka na, mag-guess kita uli. So, shout out to Sir Nal. Maganda ka na. Iba yung thinking niya. Oo, kasi sa'yo, syempre, law school. Iba na yung thinking niya. At least ibang perspective. Saka magtatanong ako doon ng mga anong gagawin ko kapag ganito, ganyan. Yun yung mga But alam ko masasagot mo naman na yun. Alam ko masasagot mo na yun. Pero bawal ako mag-advise. Doon tayo sa legit. Bawal mag-advise. Doon tayo sa legit. Doon tayo sa meron. Mga shout out po sa Supreme Court. So tayo sige, mag-ano ka na. Bawal ko. Shout out ka na sa mga gusto mong i-shout out at magbumati ka shout na. Out. Binabati ko po. Ginawa talagang talk show. Binabati ko po yung mga magulang ko po dyan sa Amon Rizal. Sila Tita Clarissa po, sila Gwen, sila Carla,
Hello po sa inyo lahat. Sana po ay matiwasay kayo na mabuhay kung nasan man kayo. Mga classmate mo sa law school, baka may mga single... Opo, san... Oh, kung may interested po, single na law student... Kami pang dalawa. Jasmine. Si Jasmine first. Oy, di mo nirefer na kita. Direto makatabi po. Hindi na nag-work. Ay, putik! Sino? Direto ko na po yan before. Hindi. Direto kaya mabata kasi ng mga klase mo. During the ano? Fair. Beauty fair. O, tayo tapos, yung mga single po dyan na willing mag napakinggan nyo na yung mga pangangailangan ni Janelle. Gusto nyo na siyang alagaan. Kung medyo giver kayo, edi push nyo to si Tutoy. Opo. Kung hindi kayo giver, wag na ho. Kasi dati meron nang nag-give sa kanya. Opo. Ginos po niya. Pugi-pugi sa sarili. Pagdasal po natin ang katahimikan ng kaluluwa ng kahapon. Thank you so much sa pag-guest mo dito. At hindi, sana maraming na-inspire dito sa episode na ito. Kung gusto nyo mag-law school tapos 30 na kayo, why not? Edi try nyo kung gusto nyo talaga. At kung nakikita nyo ang background niya ay UP Law ba yan? UP Law Building. Apo, UP Law po. UP Law. At pala tinura ko ni Tutoy, bago tong mag-lockdown. Di ba, year pala yun, inikot niya ako sa UP Law. Tapos parang nakaka-amaze. Parang yung mga classroom na makikita mo sa movies, ganun. So, nakaka-amaze yun. So, yun. Thank you so much, Toy. Ako ay magpo-promote na ha ng aking mga eme dito. So, if you like this episode, sana na-inspire kayo dito sa episode na to, ay please follow Kudaseryo on Spotify. You can also watch this video on YouTube. Sabi ko kay Tutay, Toy, huwag ka mag-sandong puti ha. Kasi lagi ho yan nakasandong puti pang elementary. Sabi ko, ipopost ko to sa YouTube. So, nagdamit siya. So, ayun niya. Tapos, ang Kudaseryo ay nasa Google Podcast, Apple Podcast, Anchor. And you can also support this podcast at anchor.fm/jazzaberilia/support. And you can also join our After Podcast Kuda group na member si Tutoy. Sinabi niya kanina sa... Yes! Uh-oh. Yes! Dumadami na po tayo doon. Medyo lima na kami doon. So, join kayo kung gusto nyo ng pag-usapan or pagkudaan ang episode na ito. And you can also follow Kudaseryo on Instagram at Kudaseryo. So, Toy, thank you so much. Magbabay na tayo sa mga Jasters. Bye, Jasters! Salamat. Thank you, Jasters, for having me.